good morning. Another day, another vlog. So, sinubukan nating itaas ang ating drone, no? Sa 120 meters. Kung hindi ako nagkakamali, ang isang metro is 3 feet, no? So, kung 120 meters ang itanaas ng ating drone is equivalent to 360 feet. So, ang good news, medyo malayo pala mas ang mararating, no, ng ating drone. Ito nasa 3 kilometer na to, no, past to 4 kilometer na, no. So ito yon, tingnan nyo guys, so, kung gaano kataas yung drone natin. Lampas pa ng Ambuklaw, no. So nag-check nga doon sa ating monitor, pag nag-exceed ka ng 120 meters, may warning, no, na nag-plus sa ating monitor. Parang yun na yung height o taas na dinilipad ng mga maliliit na eroplano, no, yung tinatawag nating eroplanong tulang. So base sa ating monitor, kailangan di tayo nag-exceed ng 120 meters. So lubhang delikado, no, kasi itong height na to, ito yung taas ng mga 120 meters mahigit. Ito yung taas ng mga eroplanong maliliit na lumilipad sa himpapawid. So siguro sobrang delikado sa drone natin tsaka sa mga taong nagpapalipad ng mga eroplanong tulang. Yan, no, para maging lang tayo, awareness for safety kumbaga. So eto, papunta na tayo ng bayan, no. Matatanaw na natin ang dito, ang McDonald. Ayun, no, ayun yung McDonald. Kitang kita na guys. So enjoy the ride, enjoy the flight. Thank you for watching. Have a nice day guys. Babu.